Hello guys! So welcome back to my channel again. So meron ulit tayong gagawin video kasi ito request na naman po sa akin. So nire-request sa akin na gumawa ako ng video ng cash on delivery at yung regular parcel lang na delivery sa post office. So hindi ko kayo bibiguin guys. Gagawan natin ng paraan. Pero bago natin umpisahan, syempre kailangan natin ng mga tips. Base sa aking own experience, syempre ako online seller ako. Pupunta ako ng post office. Unang-una kapag cash on delivery, dapat meron kang account, post office account, dapat meron ka, syempre doon kasi papasok yung pera. And then pag regular na parcel lang naman, delivery, yung hindi siya cash on delivery, is mas madali naman. So ito guys, base lang sa experience ko, syempre gusto ko rin i-share sa inyo kung ano yung mga kailangan gawin. So unahin na natin, pagsasamahin ko na para hindi isang panooran lang. Unahin natin yung hindi cash on delivery. Unang-una, ang kailangan mo lang dyan is malaman natin yung slip na gagamitin. Ano nga ba yung gagamitin natin? Kukunin natin yung slip, pagpasok natin ng post office. Ipapakita ko dito. Ganito yung itsura nun. Tapos guys, wag na natin pahirapan yung sarili natin. Kasi meron talagang nag-a-assist doon sa lahat ng post office. Merong nag-a-assist talaga doon, lalo-lalo na sa mga foreign workers. Kasi mas gusto nila na Chinese character yung isusulat doon. So, kailangan nyo talaga magpatulong. Okay lang naman na English, kaso nga lang, mas gusto nila ng Chinese name and address kasi nahihirapan din yung nagde-deliver. Kaya yun din nagiging cause na hindi nade-deliver sa isa iba. Kasi yun nga, hindi nila mahanap kasi nga yung iba hindi talaga marunong sa English. So, tayo na lang po yung mag-adjust. Huwag na rin natin pahirapan yung sarili natin. Pwede naman po tayong humingi ng tulong sa mga nag-a-assist, di po ba? Kaya po, nandun po sila. Huwag po tayong mahiya. Kasi yun po ang ginagawa ko. Totoo lang po. Nagpapaturo po ako, pero mas gusto po nila na sila na lang po yung magsulat. Kasi nga daw po, dahil nahihirapan yung nagde-deliver nila. So, yung slip na ginawa, na pinakita ko kanina, yun yung kailangan nyong malaman na slip para sa ordinary lang na package. Ordinary na pagpapadala. Hindi siya cash on delivery. Ikaw mismo magbabayad. And itatakal natin yung kung magkano ba. And tips ko lang sa inyo guys. Kasi may binibiling plastic dun sa kanila. So, ang advice ko sa inyo, mas okay na kayo na lang mag-provide ng sarili nyong plastic, sarili nyong box. Kasi hindi na kayo gagastos. Una-una hindi na kayo gagastos. Tsaka, for example, yung isang plastic. May mga price po yan. May mga price siya. For example, yung blue or yung green, merong price siya. Pero, pag lumampas po sa mga kilo nila, babayaran nyo rin po yung sobra. So, mas okay na lang na sarili nyo na lang na box or plastic yung gamitin. At least hindi na kayo bibili ng plastic. Unless talaga na sobrang gaan ng tansyado na na, ay ang gaan nito. So pwede kayong bumili ng plastic kasi merong, if I'm not mistaken, hindi po ako sure sa mga plastic kasi talaga ako po personally, ang ginagamit ko po sarili ko, nagpro-provide po ako ng sarili ko. Gaya po nung, kahit naman po kasi box na malalaki, kung magaan lang siya, gaya po yung last na pinadala ko. Malaki po yung box ko. And ang laman lang po niya is sobrang gaan. So, ang binayaran ko lang is 68 NT. So, yun lang. Sa bigat lang po sila nagbe-base ng kung magkano po yung shipping fee. Magkaiba naman po dun sa may cash on delivery. Mamaya sasabihin ko po kung paano. So, yun po yung tips ko doon sa pagpapadala ng regular box. Pagkatapos po ma-fill out ng nag-a-assist yung slip na kinuha, yung pinakita ko kanina, kinuha nyo. Ibibigay nyo lang po yun sa teller. Doon po ikikilo po yung item nyo, ikikilo po yung package nyo, kung magkano po yung shipping fee. And, iba-iba po yung price ng package, lalo na kung depende po sa kilo po yun. So, yun po, tapos na po tayo doon. Ipapakita ko po mamaya kung paano po yung saan po nagre-range. Kasi depende rin po yung bigat, depende rin po kung saang place dito sa Taiwan kasi po meron pong for example, sa mga island po, syempre po mas mahal po doon. So, hindi naman po ganun kamahalan. For example, mga 10 NT, ganun lang po yung difference ng additional niya. So, papakita ko po mamaya. So, tapos na po tayo sa first, sa hindi po cash on delivery na package. Susunod naman po natin yung cash on delivery. Sa cash on delivery po, ito po yung slip na kailangan natin malaman. So, makikita po natin dyan, nandyan po yung postal code. Andyan po yung information ng sender sa taas. at doon sa baba yung buyer. And makikita din po nakasulat dyan kung saan yung amount na babayaran ni customer. Andyan din po yung item name. Siyempre po hindi po mawawala yung bank account nyo sa postal. Tapos yung amount in words po. Tapos po, nandyan din sa baba yung signature mo. Andyan din po yung kailangan mo itong i-check if ever na hindi niya na-receive is babalik sa'yo. So, andyan na rin nakalagay yung information ni buyer sa baba. Andyan yung name, yung address, yung postal code niya, and yung cellphone number niya. So, ayan po. Yan po yung for cash on delivery. And then guys, ipapakita ko dito. Sa cash on delivery kasi guys, merong additional na VAT. Depende sa amount na dineclare mo na babayaran ni customer. For example po, 2,000 below, meron po siyang additional na 30 NT. And then 2,000, 5,000, 50 NT. So, yun yung, ito ipapakita ko dito para may makita kayong example. Yun, ganun nga po yung shipping fee sa cash on delivery. Depende, bigat po plus yung VAT. For example, kinilo po yung package nyo, 80 NT, plus yung VAT. Nag-declare kayo ng 1,000 yung amount ng item. Below 2,000 siya, 2,000 siya. So, plus 30 NT, which is the total amount is 110. So, yun lang po. Kung mababayaran po ni customer yung shipping fee, i-add nyo na lang po dun sa total amount. For example, 1,000 plus 110. 1,110 na lang po ilagay nyo dun na babayaran ni customer. Para po, hindi na po kayo malito. Ganun po ang gawin nyo. So, yun guys. Thank you guys sa mga nanood and sa mga nag-request para sa inyo po to, para po matulungan kayo. Kung may mga question pa po kayo, please comment lang po kayo kasi active po kung nagre-reply sa mga nagko-comment po sa akin sa YouTube. So, ayan guys. Sana may mga request pa kayo at magawan ko ng mga video. Kung kaya ko namang gawan, gagawan ko guys. So, thank you guys for watching and I hope sa mga hindi pa po nakasubscribe, please subscribe, like, and please click the notification bell para ma-notify kayo every time na may bago akong video. So, ayan guys, thank you for watching. See you on my next video. Bye!